Bukan sa ako, bukas eh. Tuwangan. Tuwangan. Kung sa ako pag-utan. Weh, sakto ka na dyan. Dahil sendiri. Sayang, nunggu yung ba? Starter. Mix starter kayo, starter. Para pareho kayo na kao nila. Ini starter nyo. Mag-teknik ka na ba? Parang magsagi. Was nagaway no? Wait, nalingaw sa mo. Hari ang espesyal ng sitsi. Ayaw lang, kurang pa. Ginasay-sing ng dao. Ang baboy. Para i-mix yung diet ng starter. Bol. Siguro tato yan o. Ha? Siguro tato uno. Hindi lang, may parang talaga no? Nako na to sa ako, bro. Ako dami sa Tara. Areo. Nako na yung ano? Oo. Kita. Kadri yan o, kadri. Oo, nako na sa ako. Lima. Adik, buka ang pula. Ready? Sabi niyo lang takbo ka. Tubakan. Pala, lagi Ay, mga pan. Kalau aku nak dapat dulu. Aja yung bumababa. Kung kumanto sa video ko. Yan, balik na di ba? Balik na ako. Ang mga propaino naman ako, sir. Meron na ako. Yao. Ano na bro? Yang na. Ini duga na deh. Respect. Yan. Ini oh dia. Dah, sako to. Sako ha? Sako ha. Sako.
marami. Pero, Tambok. masarap. Mabukod. Marami ka tanaw kung tamanyado. Ay, yung kapula. Salang. Ano, sabi ko. May sarap pula. Pula na, ito isa pula. Bukbul. Bunat malangat. Pag-iwi. Ayan. Siya. Ano na yan? Magamay-gamay. Yan, dre. Dario. Be. Atong pulaw. Pwede ito guro itong pulaw. Kung pag-usunganin, ano lang ko dyan? Oo, itong pula guro. Oh, dre. Kinuba. Takot ito. Itong pula lang guro. Ano ito nalulag ko eh. Lulag ko dyan, Dario. Kira-kira. Tikim, batong. Iit mo, patay. Nandita. Tikim mo Sabay, masyon. Ron. Gamutin mo magbatong ah. Yung sa din yan, basta may daang dyan. Ingat. Diyan. Sasabihan, may magamay pa to sa puntag. Dindigid man to sa guro sa puntag. Ano yan, dua, big boy. Oh, Tapos ini mix na big boy. Ayo, kaso ang tatlo. Puro tulungan mo ng slider. Para rin yung Ay, slider. sila nga magulang na lang. Kamay yung naso, yung mabukod. Binalaksan tayo yung upadya ko na ano eh, diba? Hindi na parang ganyan. Bago pag-abot ulit sa magulang kalimutan, hamon dami kung magbandaw ito. Pag pwede tayo mo, pwede sa kalimutan, hindi natin yung tipid sa mga ginawa. Handa lang sila. Handa na bago. Pag-abot ng nilupot ako, ito yung adlaw. Isang adlaw lagi, ang good day degree sa pag-nilupot ng bawit ng adlaw. Huwag kita na. Bata na. May Kaya nagsuka. sabi nga naligusan ko, may binalupot sa May nagsuka lang. May nagsuka. ubos sa pagkaon, yan lupot lang. Sobrahan man sa ubos. So guys, good afternoon. Bago lang natapos ang sizing namin ng baboy. In-separate yung laki ng mga baboy. Kasi bago dito yung technician ng Sidsi pumunta dito para i-sizing yung mga laki ng baboy. So, yung ito na okay na to. Yung 5 kwarto, okay na. Yung dito banda, yung mga maliit, sizing sila. Yun. So, 4 yung sizing na separado. So, sa pag-separate ng mga baboy, may mga strategy. Siyempre, nag-mix na yung baboy, iba naman yung kanilang samahan, nag-away-away sila. So, ang sikreto, lagyan ng dahon ng saging para mayroon silang libangan na para hindi sila mag-away, nagkakain sila ng dahon ng saging. At saka itong guma, yung kabitan ng guma, para doon sila ma-focus sa guma bago habang nag-aaway sila, hindi sila mag-away. Kaya dyan lang sila sa guma, ang libangan nila. Dyan sila angkit sila doon sa guma. Yan ang mga teknik pag-abot sa pag-sizing ng baboy. So dito banda, ang pinapakain, pre-starter, yung big boy.
Ang ito naman, halo ang pre-starter, yung big boy, hog starter. Yun. Yun ang ginano ng technician dito, yung tinuro sa amin. So, sabi ng technician, ang labas ng aming sa pag-alaga namin, maganda. Kaya simulang ginagay dito, walang nangyari sa baboy. Hindi na mayroong, sa iba ko no, mayroong inalupot, may gamot na, pero ito, simulat ginagay dito, walang mga gamot na kami na inom sa kanila. So meaning, okay ang pag-alaga. So at sa walang reklamo yung technician pag bisita na kanina. So next week, babalik siya para magbigay kami ng gamot. Paggamot kami sa mga baboy. Siguro yung magpa-deworm kami. Yung magpa-deworm ng mga baboy. So yun lang ang aming ginagawa kanina. So patuloy ang aming mga ginagawa dito para maganda ang paglaki ng mga baboy. Nalagaan namin ng mabuti. So guys, tingnan niyo yung baboy. Ito nakalaki ang mga baboy na simulat dinala dito sa aming piggery. Ito na. Maganda ang kinalabasan. So guys, sana i-update ko kayo sa sunod na mga linggo ang pag-maintain ng pagpalaki ng baboy, ang pag-alaga ng baboy. So sana magustuhan niyo yung aking mga ginagawa dito sa aking piggery. Subaybayan ninyo, i-update ko sa inyo yung mga magandang mga ginagawa dito, yung mga sikreto, paano mag-alaga ng mga lumakas at lumaki yung baboy. Sa aking YouTube, subaybayan ninyo ang The Seniors Agri Farm. Thank you! Bye-bye! Ano sabi? Ano pag daw, motor?